ili nga pugo, handay nga liplipatan, iti Team Pugo. Keep on going Pugo. Go Pugo, go! Kakailyan, dawatak manen tinananay nga ayat, tulong ken support tayo amin. Agkay-kaysa tayo nga manghitandudo, ipanagtultuloy, iti serbisyong may puso at malasakit, yan ang serbisyong erigel. Basit ti Pugo, ngem nagdakkel tinted na nga proyekto, para pagsayatan ken pagimbagan tayo amin. Ket daytoy nga ayat, isumet kuma iti subli tayo ken kuana. Nasayaat nga ina, pagwadan nga leader, mapagsanggiran nga gayam, ken kangurnaan ti amin, managbuteng iti Diyos. Dagitoy nga galad ti masapul tayo, iti agbalin nga mangidaulo dito'y segundo distrito ti La Union. Awan sa Bali, Sandra Erigel for Congresswoman 2nd District of La Union. Probinsyano tayo, kakailyan, kat naipanakkel tayo daytoy. Masapul tayo nga rod, iti maysa nga mangibagi, kada tayo iti kongreso, iti beneg, iti party list. Kakailyan, agkay-kaysa tayo kuma, nga magsuporta iti probinsyano ako party list, kaisuti maysa nga pangnamnamaan tayo nga tumulong kada tayo. Maysa nga inangan ayat kan managtulong, ken mapagtalkan tayo ti amin akanito. Veni Nola Ortega, ang probinsyano ako party list. Aduti pagsaatan mo ni Kurt Martin, imam tuloy dagiti narugyan. Lalo nga Abdur asti ili nga pugo, tanagaget kin si pupuso nga agserbi. Ni Kurt Walter Martin tihiboto, mayor tayo dito'y pugo. Kung bise mayor na Joe Basalio, ay dungdung tayo nga pugo. Barong nga rupa, barong nga namnama, ngem saan nga sabsabali. Daytoy agbalin nga sumaruno nga gobernador ti probinsya tayo, ket anak daytoy agdama nga gobernador tayo. Masigurado tayo nga ti serbisyo ken ayat nga iburay na ket kaasping metlang dagiti inaramid ni Apo Pakoy. Amin nga galad iti maysa nga nasayaat nga leader ket adda kinkuana. Ti gobernador ko, ket gobernador tayo amin, dito'y Pugo. Governor Rafael Rafi Ortega David. Kurt Walter Martin tihiboto, mayor tayo dito'y pugo. Kung bise mayor na Joe Basalio, ay dungdung tayo nga pugo. Keep on going Pugo. Go Pugo, go! Narito na ang mga nagpapagang balita. Tatlong probinsya ng Cordillera nasa Alert Level 4. Pangasinan, binabantayan ng DOH Region 1 dahil sa patuloy na pagdami ng kaso ng COVID-19. Dalawang menor de edad huli sa bypass operation sa Baguio City. Jeep nahulog sa bangin ng Luba Abra, isa patay, 5 sugatan. SSS, may nakahandang tulong para sa mga tinamaan ng COVID-19. Kwento ng pagbangon ng isang negosyo sa gitna ng pandemya, ibinahagi. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines.
Magandang hapon, North Luzon. Hatid namin ang mga mainit na balita. Idineklara na ng Malacanang ang Alert Level 4 sa 3 probinsya ng Cordillera dahil sa paglobo ng mga kaso ng COVID-19. Magbabalita, Charles Limon. Mula ngayong araw, January 21, 2022 hanggang katapusan ng Enero 2022, nasa Alert Level 4 na ang mga sumusunod na lugar, ang Kalinga, Ifugao, at Mountain Province sa Cordillera Administrative Region. Itinaas na rin ng IATF sa Alert Level 3 ang mga sumusunod na lugar. Sa Luzon, ang Apayao, Puerto Princesa City at Masbate. Isinailalim na ng Malacanang sa Alert Level 4 status ang 3 probinsya sa Cordillera. Nasa Alert Level 3 naman ang Apayao. Alinsunod ito sa desisyon ng National IATF matapos ang isinagawang pagpupulong nito kahapon. Ito'y dahil kasi sa hindi pa rin maawat ang paglobo ng mga kaso sa mga nasabing probinsya at pagkukulang ng mga bed capacity sa COVID-19. Atin pong alalahanin yung atin pong healthcare system capacity. So in these areas that we have recommended for escalation to alert level number 4, bagamat mataas na po talaga ang kanilang mga kaso, ang kanila pong healthcare utilization ay pumalo na po more than 70%. Now there are areas also in the countries na pumalo na rin po to more than 70% ang kanilang mga healthcare utilization pero hindi po natin in-escalate. So bakit po ba? Dahil tinitignan din ho natin kung magkano naman or how much they have allocated na number of beds for their ICUs and their wards. Kaya naman ang probinsya ng Mountain Province naghahanda na para sa pagpapatupad ng Alert Level 4. Kahapon lang may naitalang 114 new cases. Very unusual na po ito. In a day, ganito ang cases. So as of now, may 440 active po kami, active cases. As of now, manageable pa rin. So we're just waiting for the worst. Pero yun nga, lahat kami po na-alert po dito, kaya medyo dubli-dubli ang naming preparation. Aabot na sa 542 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa Mountain Province at umabot na sa 81.41% ang healthcare utilization rate ng mga pagamutan sa probinsya. Sa pagpupulong kanina ng Regional IATF ng Cordillera, may nakikita silang solusyon dito. May mga hospitals na may mga mild cases na nasa hospitals. So ang dapat po sanang gawin ng mga hospitals na ito ay ilipat yung mga mild cases sa mga TTMFs. And para nakatutok lamang yung ating mga hospitals sa mga severe at critical cases. And isa din sa mga nakikita nating paraan para bumaba yung kanilang healthcare utilization rate ay magdagdag sila ng COVID-dedicated na beds. Sa ilalim ng Alert Level 4, lilimitahan sa 10% capacity ang mga indoor activity kagaya ng mga religious activities, meetings, exhibition, pagdiriwang, spa, barbershop at iba pa. Itataas lamang ito sa 30% capacity kung isasagawa ang aktibidad sa labas. Bawal muna sa Alert Level 4 ang face-to-face classes, contact sports, crowd gathering activities at iba pa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Patuloy ang paghihigpit sa pagpasok sa Baguio City Hall. Kasunod dito ng pagpositibo sa COVID-19 ng ilang empleyado at lokal na opisyal. Ang buong detalye sa report ni Randy Guzman. Sa Facebook post, inihayag ni Councilor Elaine Sembrano na positibo siya sa COVID-19. Base ito sa resulta ng kanyang RT-PCR test noong ika-18 ng Enero. Actually, nagpa-booster ako noong Friday, that was January 14. And then I felt na parang
inuub after that, the following day, parang siyempre, ang tutok ka. And then number 16, naramdaman ko na inuubo ako tsaka sinisipon. On the 18th, sabi ko magpa-RT-PCR na ako kasi parang yung ubo ko sobra-sobra. Parang talagang ayaw huminto. So, nung nagpa-RT-PCR ako nung 18, lumabas ang result nung 19, positive ako. Una rito, nagpositibo rin si Congressman Mark Go noong January 9. Ilan pang empleyado ng pamahalaang lungsod ang tinamaan din ng sakit. Ipinagkibit-balikat naman ito ng mga residente na nagtutungo sa City Hall. Kasi alam ko naman na they take necessary precaution din. Pero may ibang nababahala. Yes po. Kasi hindi natin sure kung fully protected na ba tayo dun dahil nga na-vaccine na tayo. Hindi natin sure kung protected na talaga tayo. Tiniyak naman ng pamahalaang lungsod na ligtas pa rin ang mga residente sa loob ng City Hall. Pero kung sakali na nagpositibo sila dito, meron tayong inkling na dito nila nakuha sa City Hall, maybe in the transaction of with the client, automatic yan, i-disinfect ng ating DSO o kaya ng ating CDRR, and it only takes an hour. After 1 hour, the place is safe. So, pwede na rin na magpangkat ng business. Hindi rin makakapasok ang sinumang walang bagyo in my pocket o BIMP registration. Paalala pa rin niya ang pagsunod sa mga health and safety protocols para sa kaligtasan ng lahat. Sa kasalukuyang datos, 4,125 ang aktibong kaso ng lungsod. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Samantala, binabantayan ngayon ng Department of Health Region 1 ang lalawigan ng Pangasinan dahil sa mataas nitong kaso ng COVID-19. Magbabalik sa report, Randy Guzman. Umaabot na sa humigit kumulang 700 ang average ng mga bagong kaso ng COVID-19 sa Region 1. Ayon sa Department of Health Region 1, Pangasinan ang nangunguna sa may mga pinakamaraming kaso. We are actually looking sa province po ng Pangasinan. Yung kanilang cumulative total number po ng confirmed COVID-19 as of January 19 po ay nasa 33,598 plus 5,914 sa Dagupan City. So nasa kanila po yung pinakamaraming COVID-19 detected, and nasa kanila rin po yung pinakamaraming active cases. So as of January 19, 2022, meron pong 2,359 na active case sa probinsya po ng Pangasinan, and sa Dagupan City meron naman pong 466. Sila din ang may pinakamaraming kumpirmadong kaso ng Omicron variant sa rehiyon. Kakarating lamang po noong January 14 yung mga result po from the Philippine Genome Center kung saan meron pong 8 kaso ng Omicron variant dito po sa ating region. So 4 po ang na-detect sa Pangasinan, 1 po ang na-detect sa Ilocos Norte, 1 po sa Ilocos Sur at 2 po sa La Union. Bagamat sila ang may pinakamataas na bilang sa mga datos sa rehiyon, iginiit ng Provincial Health Office ng Pangasinan na wala pa sa critical ang kanilang sitwasyon. We can say that we are in a moderate risk. Moderate po, hindi tayo nasa critical risk. Sa kabila nito, payo ng DOH Region 1, manatiling alerto. Ang amin po sa Department of Health na ating po sinasabi to avoid unnecessary panic but to not be too complacent. So dapat po hindi tayo nagpapanik kasi wala po yung maitutulong sa atin, pero hindi po dapat tayo nagpapakampante. Kailangan lagi pa rin po tayong nakahanda para po sa pagtaas ng ating mga kaso. Sa huling datos, nasa 8,732 na ang aktibong kaso sa Region 1. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, timbog ang 2 menor de edad sa Barangay Campo Filipino, Baguio City habang sinalakay naman ng PNP ng Benguet ang isang plantasyon ng marijuana sa Kibungan, Benguet. Nagbabalita, Charles Limon.
Nasukol ng BCPO Station 10 ang dalawang menor de edad na ito sa Barangay Campo Filipino, Baguio City kahapon. Ibinenta kasi nila sa pulis na nagpanggap na pusher buyer ang 4 na pakete ng pinatuyong dahon ng marijuana. Nagkakalaga ito ng 2,400 pesos. Edad 15 at 18 anyos ang mga sospek. Nakuha mula sa kanila ang buy-bus money na ginamit sa transaksyon at personal na gamit. Sasampahan ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002 ang 18 anyos. Ipinasakamay naman sa DSWD ang 15 anyos. Tuloy-tuloy pa rin ang operasyon ng Benguet Police Provincial Office laban sa mga taniman ng marijuana sa Kibungan, Benguet. Kahapon, sinunog ang higit 1,000 piraso ng tanim na marijuana sa dalawang nadiskubreng plantasyon sa Sitio Tabaaw, Barangay Poblasyon, Kibungan, Benguet. Nagkakalaga ang mga ito ng 220,000 pesos. Wala namang nahuling cultivator sa nasabing operasyon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. So, the practice of employers na gawing casual ang kanilang empleyado kahit 10 years, 15 years na sila. Pwede ba ito under the labor code? Ang ruling natin dito under Article 280, 280 of the labor code is that there are regular and casual employment. And even if there is an oral agreement between the parties, pag ikaw ay nakapag-serve ng at least 1 year doon sa inyong employment, then you can now be considered as a regular employee. At pag ikaw ay regular employee, then meron kang tinatawag na security of tenure, that you cannot be dismissed on the whim of the employer. Dapat meron tayong tinatawag na plant level due process. More or less, may practice nito yung mga food outlets, restaurants na ginagawa nila, casual ka lang forever, no? And the law fronts upon this practice by the employers. Doon sa kaso ng Samonte versus Lasal Green Hills Incorporated, ang sabi nila, ikaw ay regular na empleyado even if you are treated as a casual employee if for a number of years and re-renew yung employment mo on a casual basis. So, repeated renewal ng iyong contract of employment. That's one element. Meron ding the work performed by you as an employee is essential to the business of the employer. So, hindi ka lang sumisipot-sipot lang doon paminsan-minsan, no? Tulad ng doktor o lawyer, hindi ka full-time na 8 to 5 or regular employee na nagre-report on regular hours. Ang nangyayari dito nadidictate ng employer kung anong oras ka pumasok. And of course, ang element na pinaka-importante, yung element na yung power and control of the employer over how you will perform your function. So, yung employer ang nagsasabing ikaw ngayon ang kahero, or yung employer magsasabi ikaw ngayon sa janitorial, ikaw ngayon ang magsaserve sa customers. So, siya yung nagdidikta. If all these elements are present, even if you are your contract says you are a casual employee, ang treatment ng batas sa iyo is that of a regular employee. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation.
Jeep nahulog sa bangin ng Luba Abra, isa patay, 5 sugatan. Yan at iba pang balita, abangan! Hear the music of our hearts. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangamba saan man pumunta. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may res bakuna. Napatunayang ligtas at mabisa ang res bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang to. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Patuloy pa rin ang laban natin sa COVID-19. And together, we can beat the solusyon. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Kumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. BIDA, be the solusyon sa COVID-19. Nais naming ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Isa ang patay habang 5 ang sugatan matapos mahulog sa bangin ng Luba Abra ang isang pampasaherong jeep. Nagbabalita, Charles Liman. Ay, shit! Nahulog sa kabumaliktad ang jeepney na ito sa kahabaan ng Luba Manabo Provincial Road sa Barangay Poblasyon, Luba Abra kaninang mag-alas 7 ng umaga. Mula sa 6 na sakay nito, dead on arrival sa pagamutan ang isa sa mga pasahero na kinilalang si Dian Del Rosario Viernes. Sa investigasyon ng PNP, binabaybay ng jeep ang nasabing kalsada nang may makasalubong itong sasakyan sa parehong direksyon nito. Biglang tumigil ang kasalubong na sasakyan para maiwasan kinabig ng driver ng jeepney paliko. Dito na ito sa ilog. Nagtulong-tulong ang ilang residente, Luba PNP at Luba MDRRMO sa pagsasagawa ng rescue operation sa mga biktima. Adi, may na kami, auntie. Sugatan ang driver ng jeepney na si Oliver Abangawen Wilang at ang 4 na pasahero. Kasalukuyan silang nagpapagamot sa Rural Health Unit ng Luba. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.
may nakahandang tulong ang SSS para sa mga tinamaan ng COVID-19. Kung ano ang mga dapat isumite at dapat gawin, alamin sa report ni Randy Guzman. Kalbaryo ang dala ng tamaan ng COVID-19. Pahirap ito hindi lang sa pisikal, kundi pati pagdating sa pinansyal. Kagaya na lamang ng isang manggagawang nagpositibo sa nasabing sakit. Siyempre, medyo may kapigatan din yan kasi no work, no hapo. Kaya at least ang ginawa ko namin, tipid lang naman. Meron man lang naman nagdatingan ng mga tulong galing sa mga kamag-anak. Yun na rin po yung ang ginamit ko namin. Kaya malaking tulong para sa kanya ang SSS Sickness Assistance Program para sa mga gaya niyang tinamaan ng COVID-19. Siyempre, malaking tulong na rin lang kahit matasabi natin na konting compensation lang naman, malaking may tutulong na po yun sa araw-araw na pangkabuhayan, lalo na may mga manggagawa na katulad po natin na no work, no pay, at least yung compensation po. Ang sickness assistance para sa mga natamaan ng COVID-19 ay isa sa 7 benefit program ng SSS. Kailangan lang kumpletuhin ang kwalipikasyong kinakailangan. Number 1, yung contribution. So si member, dapat meron siyang at least 3 months contribution within the 12-month period prior to the semester of contingency or yung buwan kung kailan siya nagkasakit. Number 2 qualification, dapat na-confine siya, home confinement or hospital confinement for at least 4 days. Okay? So dapat 4 na araw. Number 3, para sa mga members namin na employed, okay, dapat na-exhaust na nila, naubos na nila yung company sick leave with pay. Pang-4, dapat nakapag-notify sila sa SSS. Okay, kapag nagkasakit si member, whether employed, kapag nagkasakit si self-employed, voluntary, and OFW member namin, kailangan i-notify nila kaagad si SSS within 5 days. Kinakailangan lang magpresenta ng medical certificate na patunay na nagkasakit, RT-PCR positive result mula sa accredited swab sites, at clearance mula sa isang DOH facility na ang miyembro ay natapos na sa quarantine. Kung ang miyembro naman ay nag-home quarantine, kinakailangan niyang magpresenta ng barangay certificate bilang patunay nito. Daily cash assistance ang matatanggap ng mga miyembro. So, ibabase namin yan. So, depende, hindi pare-parehas. Depende tayo sa hulog ni member. Okay? Kung mas mataas, syempre, yung hulog ni member, mas mataas din yung matatanggap ni member. Pagpalagay natin, 700 pesos ang daily mo. So, that's times 15 or times 10. So, kung times 10, so may 7.5 ka. Ito daw ay benepisyo at hindi babayaran sa SSS ng mga miyembro. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Kilala ang Morong Bataan dahil sa mga naggagandahang resort. Ngayong may pandemya, maraming negosyo ang nahirapang kumita. Alamin ang diskarte sa pagbangon ng isang kainan sa kwento po ni Aliana Kimlat. Filipino, Japanese, Vietnamese, at American foods. Bukod sa nagagandahang beach resorts, kilala ang bayan ng Morong sa iba't ibang kainan nito. Kabilang narito ang Yanchay Food Trip. Sa Morong, tinuturing na kauna-unahang Korean-themed diner ang Yanchay Food Trip. Ito ay tinatag noong November 14, 2017. Ang magkapatid na sina Jerry at Andrea ang nagtatag nito. Since pareho kaming K-pop fan, naisip namin ng kapatid ko na why not make a business out of it? Isa pa, wala pang kainan dito sa Morong na nag-offer noon ng Korean foods. Nagsimula ang Yanchay Food Trip sa isang maliit na kainan na nooy isang computer shop. Nirentahan namin yung space na maliit sa town. Maliit lang siya na lugar. Ayon kay Andrea, nahirapan man magpakilala sa taong bayan, naging patok rin ito lalo na sa mga kabataang K-pop fans. Siyempre as a K-pop fan, masaya ako kasi hindi ko na kailangan lumayo na pupunta pa sa ibang restaurants or sa ibang lugar. Budget friendly siya, abot kaya yung mga price niya. Siyempre, nasasatisfy yung cravings namin. Dahil nga ito nga yung mga types ng food
na gustong-gusto naming matikman. Goods din siya kasi na-introduce yung Korean cuisine sa mga tao kahit sa mga hindi K-pop fan. Taong 2020, lumipat ang Yanchay Food Trip sa mas malaking lugar. Ito ay para sa lumalaking bilang ng customers nito. Subalit ilang buwan matapos ang paglipat, dineklara ang Pilipinas under a state of calamity noong Marso taong 2020. Mahirap talaga nung nagsimula ang pandemya. Yung pwesto kasi naming nakuha na mas malaki, malapit siya sa high school, kaya mostly ang customers namin, mga estudyante, teachers. Tapos nung nagpandemya, nag-lockdown, talagang bumagsak yung sales dahil sa nagsara yung mga schools. Tapos halos takot lahat lumabas yung mga tao. Kaya as an alternative, nag-start na din kaming mag-deliver. Para kina Jerry at Andrea, diskarte at lakas ng loob ang naging puhunan sa pagiging matagumpay ng Yanchay Food Trip. Ngayon, makalipas ang maraming pagsubok, magkakaroon na ng Yanchay Food Trip Alfresco. Ngayon medyo nakakabawi-bawi na kami sa sales. Naisip namin gamitin yung open space sa harapan ng bahay ng parents namin. Ito ay para naman dun sa mga gustong mga customers na gustong mag-samgyup sa open space. Tapos sa ngayon sinisimulan na yung mga yung construction, pero praying na maging successful ito at tangkilikin ng mga customers. Inaasahang magbubukas ang pangalawang branch ng Yanchay ngayong bakasyon. Aliana Kimlat para sa Luzon Headlines. Patparke sa Ilagan City, Isabela, patok kung bakit, alamin. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Namimitik o masakit ang iyong kalamnan. May rayuma, arthritis o nahihilo. May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo. Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau!
Idol kita. Gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Patuloy na dinadagsa ang isang parke sa Ilagan City, Isabela, kung bakit alamin sa kwento ni Dan Gitu. Matagal nang tapos ang Pasko at Bagong Taon, pero ang pamosong Queen Isabella Park sa City of Ilagan, Isabela, dinarayo pa rin. Kilala rin ito sa tawag na Sky Park. Ayon sa mga napiling magpalipas ng oras sa Sky Park, iba raw ang saya kapag doon namasyal. Ang pinaka nagustuhan ko dito, syempre, maganda, malamig at saka mahangin. At madami ng ilaw yan. At nakaka-unwind, nakakawala talaga ng pagod. Sino ba naman kasi ang hindi mawawala ang pagod kung sa pagsapit ng gabi, ganito ang inyong makikita. Kumukuti-kutitap na parol, mga naglalakihang kandila, saan ka man lumingon, kumikinang ang paligid, at syempre, masasarap na pagkain. Actually po kasi since Christmas po nag-start and ang daming pailaw, ang ganda po ng ambience and ang daming po pwede makita, ang daming food and mag-enjoy ka po talaga. Mula sa naggagandahang tanawin, mag-e-enjoy din maging ang mga chikiting dahil mayroong mga bentahan ng damit, mga halaman para sa plantito at plantita, bracelets, keychains, at iba't ibang accessories. At ang hindi pwedeng mawala, street food. Kung binabalik-balikan ito ng mga namamasyal, binabalik-balikan din ito ng mga nangangalakal. Tulad na lamang ng mga wood carving na ito. Kitang-kita ang mga detalye at kamangha-mangha ang pagkakagawa. Mapaupuan at lamesa, sabitan ng accessories, sungka at marami pang iba. Balikan namin itong Ilagan. Mahilig naman kasi ang mga tao ng matitibay, magaganda na wood carvings. So, kaya every year kami nandito. Lahat po ito, sir, galing ng Ifugao. So, mga Ifugao po kami lahat. Ayon kay Froilan, maganda na ang lugar. Pero, mas masaya sana kung mas marami pang magagawa rito. Mas maayos lang siguro yung mga stall, yun. Tapos siguro mas murang mga pagkain diyan, yan. Kung tatanungin kung hindi natatakot sa banta ng Omicron variant ng COVID-19 ang mga namamasyal, hindi naman, magdoble ingat na lang din siguro. Tsaka napakaganda ng place talaga kapag galing ka ng trabaho tapos pupunta ka dito, matatanggal talaga yung stress mo. Sinisiguro naman ng namamahala sa parke ang kaligtasan ng mga namamasyal. May mga pulis at miyembro ng City Traffic Management Group o CTMG na rumoronda. Dan Gitu para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.